fam, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely. Be the fam, that's what they call me. Hi mga babies ko! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Daniela. So for today's video, ang gagawin nating video ay malupit at nakaka-excite dahil I reach 1K subscribers on YouTube and 4K watch hours na lang po yung hinihintay ko. So please, kung nanonood ka sa channel ko ngayon, please subscribe and click the notification bell. Then tapusin mo tong video na to. Dahil pag tinapos mo tong video na to, makakatulong to sa akin para ma-reach ko yung 4K watch hours. And ayun nga. So ayun nga mga babies ko, mag-celebrate tayo ng 1K subscribers on YouTube and unboxing ng silver play button. So stay tuned sa video na to. And tapusin mo na din para, diba, natulungan mo na ako. Nanood ka na, natulungan mo pa ako. Ayaw mo pa ba nun? Kaya, let's go! And, papakita ko na lang yung mga pictures ng silver play button ko. And, dahil nakasabit na siya sa dingding namin, nakadikit na siya. So, ayun nga. So, eto yung silver play button ko. Ayan. Dahil naniwala kayong silver play button na natanggap ko. Ayun. It's a prank. Hindi po silver play button ang natanggap ko ngayon. Dahil diploma po ang natanggap ko. And I'm very proud of it. Kasi po, kahit na lockdown, kahit na ang hirap ng buhay, nakatapos pa din ng junior high school. And ang maganda pa dyan ay grade 11 na ako. So, eto nga, kaya nga ako nag-vlog. I-share ko lang nga, konting share lang. Kaya ako nag-vlog kasi gusto kong matulungan yung parents ko. And yung tuition na yung susweldohin ko sa YouTube is idadagdag ko siya sa tuition ko. Then, ayun nga. So, ayun nga guys, ang pinaka-silver play button ko ngayon is yung diploma ko. Ang dami kong pics niyan. Dahil, first time kong makakuha ng ganyan. Oh, yung may mukha ko. Kasi, when I was kinder, ano lang siya yung galing akong public. And, ganito lang siya. Ganyan. Yung color blue lang. Tapos, andun yung listahan ng certificate, yung diploma, mga ganon. And, when I was grade 6 naman, lumipat ako ng private. And, printed lang na diploma yung natanggap ko. Hindi po siya original. And, printed lang talaga siya. Ginawa lang. Ganon. And, sobrang saya ko kasi, ngayong grade 10 ako, lumipat ako ng school. And, ayan, yung natanggap kong diploma, hindi ko ma-imagine na worth it lahat ng bayad mo, worth it yung turo, worth it yung mga matutunan mo, yung mga ganun, basta. And, ayun nga, sobrang thank you dahil hindi ko siya talaga dapat makukuha ngayon. July na ngayon, July 8 ngayon, and July 7 lang siya kinuha ni Mama. And kasi, ayan, binuksan ko na muna yung ilaw. And ngayon, kaya ngayon lang, ay kagahapon lang nakuha kasi nga wala kaming pera, wala kaming pambayad. And, may balance pa kami sa school kaya hindi na nakuha yun. And, syempre nakakahiya naman, kukunin mo, wala kang bayad-bayad, diba? Nakakahiya na. Diba? Nakakahiya siya pag kukunin mo na wala kang bayad. And, ayun nga. Dahil lockdown, tapos wala kaming pera. Paano namin makukuha, diba? So, ayun nga. Buti na lang may mga racket-racket si Mama, ganun, tahi-tahi. And, ayun, nakuha ko na yung diploma ko. And, kasi masyadong nakasumlay tayo. Nandito ako sa kwarto ngayon. And, kumakain ako ngayon ng tattoos. Ito na yung pinaka-celebration. Charot. Mag-upload ulit ako ng isa pang video. Celebration talaga siya. Kasi, birthday ni Papa and birthday nung apo ni Mama. Kaya, pag-iisahin na natin yung pag-celebrate. Sulitin na natin. So, pag-iisahin na lang natin. And, ayun nga,
wala munang kahit anong celebration ngayon. At least may regalo ko. Talagang tumapat talaga siya. Nag 1K subs ako. Tapos nakuha ko yung diploma. Yung mga ganun. Mas mahalaga pa sa silver play button tong diploma, guys. And, next goal ko is senior high. And, medyo namang problema ako ngayon sa hindi sa tuition sa load at saka sa gagamitin kong cellphone kasi itong cellphone na gamit ko is ayan, ang dami ng laman, mga photo editor, kasi ang dami ko din mga FC, alam niyo FC? Mga fans club na sinusuportahan, and ayun nga, may mga mga pang-edit ng mga picture, video, voice changer, mga ganon. So, abang niyo yung next video ko is jojowain o tutropahin challenge. And, hindi ko alam kung kailan ko i-video kasi bawal ako nun. Bawal ako ng mga word na ganon. Jojowain o tutropahin, yung mga ganon. Pero, dahil challenge siya ng marami, and most requested challenge po siya. Dahil yung ibang, nag-post ako sa IG and sa day lang yun, hindi ko na SS. I'm so sorry. Hindi ko na siya na SS and ang challenge na yun ay nagbigay ako ng dalawang challenge, pinapili ko sila. Yun ba yun ang what's on my phone challenge o yung jojowain o tutropahin. Pero mas marami nag-vote sa jojowain o tutropahin. Kaya, ayun, nag-post na ako sa Facebook ko na drop a photo, drop a name ng mga ganon. And sasagutin ko siya sa next vlog ko. So, stay tuned guys. And yun nga, itong video na to ay maiksi lang. Papasalamat ako na na-reach ko yung 1K subscribers ng ilang months lang. February ako nag-start. February, March, April, May, June. June nung nag 1K subs na ako. And July ngayon. And within 5 months, naka 1K and 1K plus subs na ako. And yung watch hour na lang po yung hinihintay ko na ma-reach ko as soon as possible. Kasi merong requirements si YT na mga ang hirap talaga. So, ayan, dalawa pa lang napapasa ko. Walang copyright claim lahat ng video ko. Walang copy strikes, walang mga video na may mga ibang tugtog, ganun. And, ayun nga, hawak ko pa rin siya, hindi ako makakain kasi nagsasalita ako. So, ayun nga, guys. And, tatapusin ko na itong video na to. Subscribe at baguhan ka lang, please, like, and subscribe my YouTube channel para masaya. And, huwag mong kakalimutan yung notification bell para pagka nag-release ako ng bagong video, updated ka, diba? Nagpag-giveaway pala ako ng 500 subs ko ng mga edited na mga pics, mga Google account, yung mga hindi marunong gumawa ng Google account, ginawan ko. Mga hindi marunong gumawa ng channel art sa YouTube, ginawan ko. And slime kit audition, slime kit, audition nakalagay. Slime kit, mga ganun, nagpag-giveaway tayo. And ayun nga guys, dahil 8 minutes na to, nagawin ko na siyang 10 minutes, so magbabaway na ako. And I hope you like this video, please thumbs up. And kung hindi naka-open ng comment box, PM mo ko sa Facebook account ko. Yan. Dahil may dalawa akong poster account at hindi ko alam kung kanino yon. And dalawa lang naman, pero baka may maloko kasi. And dito ko na siya papaskill sa tabi ko. And ayun nga guys, bye-bye and I love you all.